And hindi. Like her, yes, yeah. See, you know more. Hold this. Say good morning. Good morning. Good My morning. mom. Yes. Do you fit on my glasses? Yeah, I forgot, Papa. Nakalimutan ko yung shades niya nasa bahay. Good morning, guys. Today is June 24. And late niya ito mapapanood. Papunta kami ng Mount. Itong first time namin na magkasama ni Jan papuntang Mount after ng self-isolation. Kasi last time, yung last kong punta dito ay yung nag-grocery ako, yung pinakaunang grocery ko, at hindi pa yung nasusundan kasi nga umalis din kami. Pupunta kami ng Adelaide. And speaking of Adelaide, bukas punta ulit kami ng Adelaide, Huwebes, kasi Friday kasi may service yung car namin sa Friday early in the morning. So alis kami mga Thursday after school ng mga bata. Usually kasi umalis kami Friday, diba? And then Saturday, Sunday, kids golf lesson. Just Saturday. And nag-start na yung golf lesson ng mga bata. So first golf lesson nila, at after na alam nyo na yung nangyari na pagsasara. So first time nila sa Saturday mag-golf lesson. So yun. And what else you gonna do to the mountain? Napunta rin kami ng bangko. Hindi ko alam, sabi may gagawin din daw siya. And tax. So yun ang aming agenda today. Right, Papa? Right? Where's Moshi? Okay. So mamaya na lang ulit, guys. Ayan, katapos lang namin kitain yung aming accountant. And where we gonna go next, honey? Bank. Bank. Sa bank naman kami, guys. Bakanda. Ay. Gaba, maganda tunda. What? Behave siya dun. Hindi siya umiimik dun sa office. Nakupo lang talaga siya. Hurry up, Daddy. Wait. Okay, punta muna kami sa bank. Tapos na kami sa bank. And ang next stop namin ay may pupuntahan si Jan. May ida-drop off lang siya. Ito, ida-drop off niya lang somewhere. And after this, what we gonna do? Home? Yeah. Uwi na kami. Ang bilis lang, di ba? Matagal siya pero parang ang bilis lang. Nag-guess niyo ba ako? What's this? Sheds. Sheds. So dito kami sa may sheds. Yan, sabi sheds. Kasi nabanggit ko na sa inyo, di ba? Magpapagawa kami ng shed dun sa farm. So yun ang kinakabisihan ni Jan. Masyado siyang busy lately. Ayun siya. So, ngayon hinihintay niya na lang yung... What's that, Baba? Nothing. So, ang hinihintay na lang namin ay ma-approve ng council. Hindi ganon kadali dito, guys, na makaisip ka lang na gusto mo magpatayo or magpa-renovate ay pwede nating gawin dito. Hindi po. Maraming prosesong ginagawa. Katulad kay Jan, si Jan, for a few weeks, sobrang busy niya. And then, hindi pa nakabisita doon sa farm. Mayroon nang ginawa doon. Diba last time, kinat yung trees. And then, after how many weeks, ilang weeks kaya yun? Siguro mag 1 month din atang naghintay si Jan. Kasi nga, may hinihintay rin siyang mga codes kung saan siya pupunta or sino ang pupuntahan niya para magawa yung may pinapatag niya yung kung saan ilalagay yung shed. So, hindi pa natin yung nakita, pero si Jan nandun siya. Pero sabi ko sa kanya, kung pwede picturean niya or i-video niya, kahit konti lang na yung before and after. So, tingnan natin kung nasa phone niya yon, and i-insert ko yun dito. Or, pag pumunta tayo sa farm, ipapakita ko na lang sa inyo. So, yeah, yun ang kinakabisihan ni Jan. Magpapatayo kami ng shed. Masin malaki siyang shed. Siguro mga, hindi ko masabi kung gaano kalaki. Pero sabi niya, alam mo yung rulers na pintuan, 3 raw nun. So, malaki yun. So, yeah. Tingnan na lang natin pag ginawa na or processing nung paggawa ng shed dun sa farm. Ayan na siya. How did you go, Han? How did you go? Good? Huh? Quicker than you. It's all done? Yeah. Okay. Gotta go unpart now. Oh, bayarin pala yan, guys. Babayaran. So, uwi na tayo.
Going home? Or are we gonna get something? That's it. That's it? We're not gonna go to Co? What for? And get something? Like Yakult for the kids? Ma, Kasi alis kami bukas, so dapat mag-grocery ako ngayong week. Yeah. Kaso alis kami bukas. Nah. So gusto niyo pumunta ng Kmart? I'm hungry. Oh, you're hungry, Baba. Gusto niya sa Kmart kasi. What you gonna get at Kmart? What? Hot dog. Kasi yung Wendy's, di ba? Tapos ako na-miss ko na rin yung kebab doon. So, yeah. So, dapat mag-grocery ako ngayong week. Kaso nga, alis ulit kami. And si Jan, namili ulit siya ng tinapay tsaka apple doon sa friendly grocer malapit sa amin. And, yeah. So, hindi yata kayo, are we going to Coke na? Na. So, hindi daw. So, yeah. So, uwi na kami. So, siguro yung next vlog bukas na. So, continuation na lang bukas. Kasi wala namang ganap. Ngayon, ang gagawin ko lang naman ay mag-impake. And then, alis kami bukas. So, yun. Bukas na lang ulit. Binabawi ko na yung sinabi ko sa inyo na bukas na lang tong vlog. Nag-change yung mind ni Johnny Boy. Punta kami ng Kmart. Dehan. Kmart kasi na-miss niya na si Holly, ang tagal ni Holly. Ito ang first time ni Holly after namin mag-isolation. First time niya makapunta dito sa Kmart. Narinig niyo? Siya nagsuggest sa daddy niya para kumain. We cannot go here. Where? This one, we cannot go here. We can't, because we're not buying alcohol. Here. So, punta kayo ng Kmart. Ang tagal ko na rin hindi nakakain ng kebab. Wow, parang magdi-date tayo, Hana. Is this a date? Date. Okay, let's go, Baba. Where you going to get up? Go. Can you come with me? Ito kasi ayaw itong sumama sa mga ganyan-ganyan. Bihira mo tumakita dito. There, isn't it? Yeah, just that one. We just go inside there. Okay, let's go. Let's go, let's go, let's go. Oh, you're gonna bring Mushi? Yes, Uncle. Little car. Okay, go to daddy now, hurry up. Careful. Sus, ang sikip ng parking. Hold on. Hand. Put it on that. That's alright. Tingnan noo. Kaya parang bukas ng pintuan. Ingat. Para hindi natin ma-disgrasya ang katabing sasakyan. Sila, Hold, daddy. Oh, sweetie. Mommy, how am I supposed to play? Oh, why I'm gonna hold Mushi? Okay, akin na. Ibang daanan yung dadaanan ni Jan. Hindi doon sa my chemist, kung saan kami lagi pumapasok ni Holly. Dito talaga siya, yung shortcut talaga, diretso agad sa food court. Hindi natin makikita yung Kmart. Ayan, dito. Ayan, food court na. Okay. Welcome. Walang kebab. No, you can't. Wala. So, mag-Wendy's tayo. Bye-bye, stay here. And, ayan, wala pa rin mga upuan. Close pa rin siya. Ito na yung drinks. Ito yung kay Holly. What's this, Baba? Yeah, strawberry milkshake. Sa amin ni Jan. Sa kanya maliit lang. Baba, careful ha. Akin na si Mushi. Banana sa amin. Banana milkshake. Good? Okay. Baba no. You hold this, honey. Because I have Mushi. You're right, Baba? Yeah. Where's your drink? So, ang ending, dito kami sa car kakain kasi hindi pa pwede doon kumain. And wala yung gusto ko. Nakakamiss na yun.
Gusto ko yung may tinapay siya pag kinagat. Kain guys. Ang sarap ng hotdog na to. Sarap talaga. Magagamit ko to bukas. Kasi lagi ako nagdadala ng unan. Siguro magdadala pa rin ako ng unan. At meron ako nito. Kasi si Kuya, ginagamit din to ni Kuya. Yan, tapos na. Kasi habang naglalakad kami, kumakain na siya. Good, ha? Kaya uwi na kami. Ano kaya lulutuin ko? Hindi ko pa alam kung ano lulutuin ko. Pero gusto ko yung easy lang kasi aalis nga kami bukas. So, sige, mamaya na lang. Bahay na kami, guys. And, sabi ko kay Jan, baka mag-nuggets na lang kami. Kasi meron pa kami yung nuggets. Naalala nyo yung binili ni Jan sa frozen foods. So, meron pa kami nun. So, yun na lang siguro yung aming dinner. Easy lang. Yes, baby. And, mag-i-edit ako para may vlog ako para bukas. And, yung kanina, na ano ko na, nakapag-upload na ako kanina. Para ngayon. And then, mag-edit ako ngayon para bukas. So, para sunod-sunod na talaga ang ating vlog para hindi na ako malate. Pero late pa rin yung i-upload ko. And eto yung ninabahan ko kagabi. Ay na, kahapon. So, tuyo na siya. Ang bilis nito, ang bilis matuyo ng mga sinampay ko dito sa loob ng bahay dahil sa ating fireplace. Right, Baba? Alright? Okay, so mag-rest muna kami ni Holly. And mag-edit ako din. Tingnan natin kung anong ganap ng mga boys mama. Si Jan pupunta siya sa farm kasi may pupuntang tao doon. May gagawin daw sa kung saan niya ipapatayo yung shed. So yun ang ganap ni Jan. Pero nasa labas siya. Ewan ko kung papasok pa siya kasi hindi pa siya pumapasok. Pero sabi niya pupunta siya sa farm. So, ayusin ko lang yung mga iniwang kong kalat dito kanina. Mommy. And, yes. Oh, thank you, Baba. Ayan yung aking baligtad chinelas thing. Slippers. Say, chinelas. Chanela. Can you get that, Andy? Baba, put it in the laundry. I think, yeah, put it in the laundry. Feeling ko malinis yan. Galing yan dun sa bag ni Sak. So, yun. Mamaya, tingnan natin kung anong gagawin ng mga boys. Alam nyo, mag-load ako ng mga damit, mga labahan. Kasi meron pa ako dyan. Kasi eto, tuyo na. Tupiin ko na lang muna to habang nagpapahinga kami ni Holly. And si Jan, hindi pa pumunta pala sa yes, sa shed. Sa farm kasi meron siyang ginagawa sa office niya. Ayun siya. Dito siya. May computer. What's that, Baba? Your frozen clothes? That's for sleeping. Because they'll still wear it. Nag-change na kasi siya. Hinahanap niya yung frozen niya. Wait lang. Nakapag-load na ako ng mga damit ng mga bata. Yung mga damit naman yung nasa nasa washing machine. Kasi yung linabang ko kahapon, lahat damit ni Jan. Well, I'm going to tie this thing, put that bin in, I'll take Okay. it back. Okay, punta rin siya sa sa farm. You're going to the farm, right? No, he'll ring me when he's coming. Ah, hindi pa pala. Tatawagan siya nung lalaki. What he's gonna do there, Han? Oh, plus I bought the water tank yesterday. What a big water tank? Like that. Rainwater tank? For the shed. How many one? Only one. Big one? 2,300 3,300. for one? Or bigger than that? A little bit bigger, I think. Ah, bumili raw siya yung One's enough. mas malaki pa. Alam niyo yung water tank namin, bumili siyang isa na mas malaki doon para ilagay nga doon sa sa farm. So what you gonna do now? Going to take this thing back to Dad. Oh. I can put it back where I found it. Okay. And you're gonna wait for the guy and then you're going to the farm. Okay, and kuha lang siya ng wood. Yes, baby.
Almost going to sleep? Yes. No, we're not going to sleep. Gonna get ready, Baba. We're gonna get ready. We're gonna pack your things, your clothes that we're gonna bring in Adelaide. Ayan, naglalagay siya ng woods. Yeah. Turn it down, Baba. The TV is too loud. Ayan, magtupi muna ako. Ay, naka-business siya. Magtupi kasi may sasampay. Yun ang, parang everyday routine ko. Hindi na maalis ang laba, tupi. Everyday ko yung ginagawa. Hey, Mommy. Thank you, Baba. Okay, magtupi muna tayo. I want this on, honey. Thank you. Guys, kagigising ko lang, nakanap ako after ko mag-fold. And ngayon pa lang ako magsasampay. And yung mga bata, nag-kick sila ng footy kanina habang tulog ako. Is it raining now? And now, ayan, nag-PS4 sila. Yes? What happened? Oh yeah, it's bruised. She's not putting socks on. Oh, too small. Too small now for you, Baba. Where's Mr. Lee? Oh, Daddy will kiss it better. Kuya, did you get the nuggets? Pinakuha ko na kay Kuya yung nuggets kasi magsasampay ako. Sweeties. Si Sak ang naglalaro lang si Kuya. Ayan. Get her. So, magsampay na ako dito sa aking ang galing tayo dito magpatuyo. As in, ang bilis. Whose jumper is this? That. I'm gonna get you. I accidentally wore it outside. Ah, okay. I thought it was mine. It's alright, Baba. It's the Just sit down there. Tapos na ako magsampay. Ayan na yung mga nilabhan ko. And dito lang muna ako kasi madali lang naman yung lulutuin ko. Nuggets lang naman. Still holding here. Masakit daw yung... Ayan nga. Tama nga siya kasi nung isang araw, nagsabi rin siya na masakit daw yung boots niya. Akala ko... Kasi nung sinuot niya yon, nung nagsabi siya, baliktad. So akala ko masikip lang siya, wala siyang medyas. Tapos naglagay siya ng medyas, tapos sinuot niya. Sabi niya, okay na. Tapos ngayon, sinuot niya naman na walang medyas. Ayan. Pero matagal na rin yun sa kanya. Siguro masikip na talaga yun. Oh. So, hindi mo na yung susutin. Yeah, it's alright. Maniligo ka ha. Nabasa siya ng unang kasi lumabas na naman sila. Nag-kick ng footy. And tingnan mo, basang-basa ang buhok mo. And yeah, madali lang yung lulutuin ko. Ano lang naman, nuggets. I-air fry ko lang naman. And yung mga bata, dapat hindi sila mag-PS4 ngayon. Kasi every Friday lang sila nag-PS4. Kaso, sabi ni Sak, every Friday daw, wala sila dito. Nasa Adelaide. Sabi nila, maglalaro raw sila ngayon. And, kanina daw, ginawa nila yung homework at nung tulog ako. You could defeat him with it. Sila, ang homework nila, hindi tulad sa atin na, alam mo, yung pang-umagang subject at saka hapon na subject, lahat may homework. Sa kanila, nimbawa, reading lang, tsaka kung spelling lang. Hindi tulad sa atin na talagang babasahin natin ilang chapter. Dito sa kanila, hindi. Parang hindi sila pressure mag-aral. Sa atin, di ba, tayo parang ang dami nating homework halos everyday. Sa kanila, hindi naman ganun. Siguro dahil bata pa sila or ano pa lang naman sila, ilang year 1, year 2 pa lang naman sila eh. Right, Baba? What's wrong? It's still hurting. Do you want Daddy to bring you to the doctor? Huh? Dad, doctor daw. Right, doctor. Yeah, you're tougher than that, Bobby. That's right. You'll be right. Mommy will put bandage, okay? What do you want? I want ice cream band-aid. Oh, gusto niya ice cream bandage. Okay, after you have a shower, Mommy will put ice cream one. Or the pizza one. Or pizza. I want The ice cream one. The purple one, the pink one. Mayroon kasi ako yun Pink one. naalala niyo yung binili kong What ano? pink one? I'm not sure what color it's in there. But naalala niyo yung bandage na nabili ko sa Best I and want the Buy? ice cream one. Okay. After you have a shower, we're gonna put it. Arty-arty. So, yeah. Dito lang muna kami. It will be alright. It's still holding me. Ang galing mo mag-drama. Ayan, okay na siya. Kukunin niya yung soft footy. Andun Come on, get up there.
na ano dun sa taas ng aircon. Hala ha, be careful ha. Honey, she might fall, honey. Sorry. She can't, honey. She... Turn around. Put your hands on the wall. Climb up. Push. Push. Ganyan si John. Sa mga bata. Yeah, I'm not. She can't, hon. She used to be harder. She can't. Put your feet on one end and go. Ready? Put your head up. Righto, come on up you go. What? You know what? You can't do it anymore. You used to be able to do it. Only that little ball. Yeah, because you've got to climb up and then reach around. Ow! Are you holding my foot? Yeah, well, put your hands on there. Feet on. And kanina pala habang nagtutupi ako, nanood ako ng, alam niyo na, Korean drama. What is it? The Footy. No, just put it up and get it. Careful, ha? How would you sit me up? Yeah. Oh, that's why. Oh, diba? Kaya laging sumasakit ang kanyang braso. This on my cat. Oh, diba? Okay na siya. Oh. Okay na siya. That you ain't so trusting, but I feel so. Let's just take this back for a minute. I can do it. Sige. I do this. Okay. Now, look what Daddy's doing. Circle, And then square. a circle, and a square. See? Nakita yung guys? Ano? Kaya mo ko Nagpalit ako ng pajamas kasi kanina makapal na leggings ako. Ang init dito. Pero ito yung aking suot pa rin kanina. Wow! That is the ball. Sak, your red sock. Are you hot? Ayan, ayan. Grab it on there. Ayan, ayan. My, I'm gonna still have to. Ayan. Si Kuya gusto niya maglaro. Wait lang daw sabi ni Sak. No, I'm not cheating. Luto na yung nuggets nila. And ako, nagprito muna ako ng talong kasi may talong pa ako. Ito yung nabili ko pa last time sa Adelaide. Yung first time namin pumunta ng Adelaide. Ang ganda pa, oh. Ayan, yung ano lang talang hindi na maganda yung string beans. Yung ano ba yun, yung sitaw. Kasi ano na siya, yung iba doon, ano na, parang malambot na. Pero ito, okay pa yung talong. So, pinito ko na siya kasi para hindi siya masayang. Yan ang ulam ko. Look like ball. It doesn't look like daw fried rice kasi wala siyang vegetables. Si Kuya kasi ang gusto niya garlic fried rice. Having egg. So, ito yung kay Kuya, Who's that Holly, and sa akin. Ito kay Sak. Yes. Wait. And ito yung kay Sak. Ayan, kasi si Sak gusto niya talaga may vegetables ang fried rice niya, saka may eggs. Si Kuya gusto niya simple lang talaga, garlic lang. She's not playing that fine. No? May eggs na ako dito. Diba? Special yung fried rice ni Sak. Ayan. Si Jan hindi kakain. Diet siya. What do you want? Barbecue sauce or tomato sauce? Filipino sauce or what? Filipino sauce. UFC, honey. Ito, ready na yung kanilang... Come my egg, please. I will, Baba. Ito yung kay Kuya, plain garlic fried rice. And ito kay Zachary. And si Holly, Come my ayaw niya ng nuggets. Do you want nuggets? No what? No, thank you. Okay. Can I sing them? Yeah. Ikat ko lang yung ano niya, yung eggs niya. And ito yung rice ko. Tapos talong ako. Tapos meron din akong eggs dyan. So, boys, call the boys. Come on. Thank you. Yes, you have carrots and peas. Yes, thank you. Okay, welcome. Okay, eat. Mom,
Namiss ni Kuya yung fried rice. Yes, Baba. No, thank you. I don't want to tell my I'm joking. You don't want me to cut it? Alright, okay, come on. I think tell my ears, please. I know. Do you want me to cut or what? Yeah. Ay, niloloko ako nito. Hey. Sabi mo, no. And then, yes. So, ito yung dinner ko. Meron tayong sausawa na toyo na may kalamansi, tsaka sili, and talong, fried rice, and eggs. Dalawa yan. Meron pa ako ditong isa. Inubos ko na yung eggs kasi baka masira na siya. So, ayan. Kain muna tayo, guys. Kain. Tingnan si Kuya. Naubos niya na yung fried rice niya. Gusto niya pa rin. So, ibigay ko na lang yung akin. Ayun, oh. Yeah. Pero tingnan mo yung chicken nuggets niya. Hindi niya masyadong ginalaw. I like the fried rice better. Yeah. I finished my Naligo na sila. And si Holly, ayan yung ano, yung Band-Aid na ice cream. Magpapalagay na siya sa daddy niya. What? She wants pink. Just get the small one. There's no such thing at all. Show me. It's a little ice cream. Let me see. Ang cute kaya, oh. So, close the pantry, please. Holly! Baba! She's getting dressed, huh? Hot? What pantry? Yan na siya, oh. What happened? Tell Dr. John. Dr. John. Mahulog ka, ha? Mahulog ka, ha? Hold on, Baba, ha? What you guys say to Daddy? Okay. Oh, sarap. Cute, no? Ice cream. Come here. Okay. Say, thank you, Dr. John. Thank you, Dr. John. It's okay. Okay, brush your hair now, Okay, please. darling, get the Yeah. knots out. Magugas na ako. When it falls off, that means it's better. Gagamitin na nila yung kanilang bag na nabili sa Adelaide. What color is that? Black? And kay Kuya, gray. So, yan yung paglalagyan nila ng mga damit nila. Get the normal one, hon. Yes? Oh, diba? Proud na proud. Feel it daw, guys. Wow! Ganda! Hey, don't. No, that's for the bag. That's not belt. That's a sling bag. That's yours. Ayan, nagsusukat si Sak ng mga dadali niyang damit. Yung Band-Aid ni Hol, Coming on. natanggal na, nagrereklamo na siya. Let me see, come here. Pretty like big and Huh? pretty big. What is big? It's alright. And look like this. It's here coming on. Yeah, it's not good. That's one. Bad. No, just... Only the smiley face. Okay, good. Oh, Smiley face. in your purse somewhere. Where? Remember we stored them. That's alright, Zach. Let me see. Nagsusukat siya talaga ng mga dadalhin niya. Pick it up. Okay. Yes, Kuya. Wear these ones tomorrow. On the way to Adelaide, And yes. I'll wear the black ones for the rest. Okay. I like them black ones. Yep. Sila na nagre-ready ng damit nila. Tapos i-check ko na lang mamaya. Ha? When my big one, can I wear this one? Okay. Tapos ko lang ditong linisan sa kusina. And si Kuya, inutusan ko. Tapos na sila impake. I-check ko na lang to. And magva-vacuum siya. Holly wants to do it. I know, Holly. Holly can do it because she learned. I know, Kuya. Holly knows how to do that. So, and si Holly, ayun, nakita niyo yung maliit niyang backpack. Ewan ko kung anong laman. Mama, i-check natin. And ako, lilinisan ko lang dito. Malapit nang matapos maghugas. Punasan ko lang tong ating placemat. Tapos balik ko to. Ayun si Holly, oh. Siya yung nagbabacuum. Honey, I'm down, down, down. But tell me if you are. Si Kuya na yung nagpatuloy ng pagbabacuum. Tapos, binigyan niya ng trabaho si Sak kasi nakaupo lang doon. So, ngayon si Sak dito sa kusina. Yes? What? Are you done vacuuming, Baba? Nuh-uh. Yes, you are. What's going on? You have to turn on, Sak.
Yeah. Ayun, inalis niya yung mga carpet. Ay, carpet rug. Yes. You don't have to turn off. You just have to... Potatoes. Ah, the potatoes. Okay. Here, I'll hold them. Oh. Here, I'll hold them. Wait, no, wait, don't turn them off. Yung mga gilid kasi. Wait, Ayan na yung band-aid ni Holly, oh. You have to turn it on now, Zach. okay. Okay, Tage. You were scared of that area. Sit down, Papa. And inutusan siya ni Zach na siya naman ang maglagay ng mga rugs. Good job, Papa! O, diba? Hinati-hati nila yung gawain dito sa bahay. Good job. How about the potatoes? Oh, good job, Baba. Dito. You have to wash your hands, okay? What's this doing? There. Yeah. Thank you. Okay, wash your hands, please. Good night. Tulog na sila. May ginagawa lang ako. Hindi pa ako tapos sa kusina. Good night. I love you. Good night. Thank you for helping Mommy. Good night. Were you sleeping? No. You're not because you're just gonna annoy the dinosaur na ka. Kasi lagi siyang tumatalon sa bed kaya ayaw nila kuya. So Holly, they're going to school tomorrow. Stay here. Tapos na ako maglinis sa kusina and tingnan yung mag-ama. Oh. Meron na din download si Jen na matagal na yan sa phone niya yung drums and ayan, nagda-drums sila ni Holly. It's hard to get this thing going. Yeah. Well done. Wow, good job. Wow. You have to use two hands. Tulog na si Jan, tsaka yung mga boys. And kami na lang ni Holly kasi nga ako mag-i-impake. Pero si Holly, ayan, tingnan niyo siya. What are you doing, Papa? The cover. The what? The cover. The cover. Inaayos niya yung mga PS4 na yung mga CDs or disc. Tinanggal niya yung mga ano, yung mga disc. Ulitin niya. Here. You have to do this first, the dust, that one first. Papa. This.
Yeah, but you have to dust this one here first. Okay? Thank you. Nailapag niya na lahat ng mga Like this. frames. Like this, Mom. Yes. Good girl. Thank you. Nagpatali siya ng bukas eh. Nakasagabal sa mata niya nung nagpupuna siya niya. Good job, Papa. That makes it so shiny. Oh, you're gonna make it so shiny. Thank you. I-close ko na yung plug in. Ayan, nakaligo na ako. And habang nililigo ako, sabi ko kay Holly, hintayin niya ako dito sa couch. And ayan, nanonood siya ng Nick Jr. And eto pala yung nilinis niya. Naibalik niya na lahat. And andito po siya. Nakatulog na siya habang naghihintay sa akin. Ayan, napagod siya kakalinis. So, yun na yung vlog, guys. Kahit wala naman masyadong ganap. Sana magustuhan nyo pa rin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Bukas, Adelaide kami. Good night, guys. Bye.